Morning po. Nandito po tayo ngayon sa tapat ng City Hall, Manila City Hall. Nandito po tayo sa may Kartilya ng Katipunan. Ito po yung ating bayaning si Andres Bonifacio. Ito yung tinatawag na Kartilya ng Katipunan. Ayan. Nandito po tayo sa tapat ng Manila City Hall. Ayan po bilang Pilipino ay siyempre gugunitain natin ang National Heroes Day. Ayan. Kung saan papakita natin ang kataysayan ni Andres Bonifacio. Ayan, nandito sa Kartilya City Hall. Ito po. Ayan po guys. Good morning guys. Good morning sa inyong guys. Lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa abroad, sa mga Filipino community dyan. Ayan, mga kapatid ko sa YT, kay Tatay, Pinoy Core. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ngayon po ay gugunitain natin ang National Heroes Day. Ayan, nandito po tayo ngayon sa tapat ng Manila City Hall. Dito sa may Kartilya ng Katipunan. Ayan po. Ayan po. So, mapakita ko pa sa inyo ang ibang yung isang spot dito. Okay. So, ayan, iikot po tayo dun guys. Papakita ko sa iyo sa harapan. So, nandito tayo sa harapan ng Kartilya. Ito yung mga revolto nila. Ayan guys. Ayan, nandito tayo sa City Hall pa rin. Nasa tapat pa rin ng City Hall. Ayan guys. Mega love shoutout dyan, Bing. Mega love, thank you for coming. Thank you, mega love shoutout. Nandito tayo ngayon sa Manila City Hall sa may Kartilya. Ayan guys. Ipapakita ko naman sa inyo guys yung dancing fountain natin. Ayan guys, kung napapansin nyo yung parang may bakod siya dyan. Ayan po sa gabi guys, binubuksan po guys yan, binubuksan po yung dancing fountain. Ayan kung saan umiilaw po siya.
Tapos sumasabay sa tugtog yung ating fountain. Ang ganda po niyan dito sa gabi guys. Ayan, pasyal na kayo guys dito sa Manila City Hall. Sa tapat lang guys. Tapat ng Cartilla. Ayan, yung pinakita ko sa inyo kanina. Andito lang po yan sa may City Hall sa bandang malapit sa Lawton at dito sa UN. Along the road lang siya, madali lang Yan guys, National Heroes Day ngayon, kaya nandito ako ngayon sa Cartilla para gunitain natin yung ating kasaysayan. Ayan. Ayan guys. Dito lang yan guys, matatagpuan sa City Hall guys. Ayan. Thank you, Bing. Galab, shout out, Bing. Maraming salamat sa pagpunta, guys. Bossing, nag-YouTube kayo, Bossing? Nag-YouTube kayo? Ayan. YouTube? Oo, nag-YouTube ka. Naka-live ako na ngayon eh, naka-live ako. Ayan. Pwede ba kayo mga-interview? Saglit lang, konting tanong lang. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Cartilla. Kung saan mayroon tayong kakausapin dito. Anong pangalan niyo, sir? Pangalan niya si Sige lang ako. AJ. AJ, ayan si AJ. Ako si Dan. Yan, mga taga saan kayo? Taga Sambuanga. Sambuanga. Sambuanga ba sila? Okay. Okay, tatanong ko lang kung ano, di ba
Anong okasyon ngayon? Anong okasyon ngayon? Siya na yung tatay. Holiday ngayon, di ba? Holiday. Ano ngayon? National Heroes Day, di ba? So, anong masasabi niyo na sa ating mga bayani, So, anong masasabi niyo sa mga bayani natin? Ayan, ayun. Oh. Siyempre, marami silang nagawa, di ba? Kaya nga tinawag silang bayani, di ba? Marami silang nagawa sa ating kasaysayan, di ba? So, ayan. National Heroes Day po ngayon. Nandito sila. Talagang ginugunita nila yung national hero. Dito sila. Dito taga-saan ka? Ha? Ay, dito taga-saan ka? Oh, Taga-saan ka? dito lang ako. Sa Sampaloc. Palo? Sampaloc, Manila. Ayan, mga taga Sambuanga, no? Huwag ka ba sila? Ayan, mga taga Sambuanga, may nakilala tayo dito. Masyal sila dito sa ating magandang lungsod ng Maynila. Ayan. So, wala kayong shout out. Sa ano nyo, sa lugar nyo, sa kaibigan nyo, sa parent nyo, shout out mo sila sa lugar nila. Batiin nyo lang, batiin nyo. Sabihin mo lang, binabati ko kayo dyan. Hello guys! Dito po kami sa City Hall ngayon. Ayan o. Sa mga tropa ko. Ayan mga tropa mo. Mga kapasilan. Zamboanga City. Okay. Sige, huwag ka mahiya, sige lang. Nahihiya si Brad oh. Mahiya ka sa Ayan, YouTube ba yun? Oo, naka-live tayo. Ay, hindi ko nadala yung Ito. KBR TV. KBR. ABR TV. KBR TV. O i-search ko yan mamaya. Support na lang. Subscribe na lang, subscribe. I-search mo na, makikita mo yung live kita. I-search mo. Kaya ano? KBR. JDR? Ito, pitin mo. JDR. KBR TV. Ito yun? Naka-live tayo. Dito. Logo ko. Yung type mo, yung TV. Ayan. Stage mo. Hindi, wala. Yung lang sa TV lang ako. TV. Ayan. Search mo. Logo.
May live yan. Ano may live? Kahit may live. PBRTV live. Lagyan mo ng ano, PBRTV live, Cartilla. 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 Ganyan. Ganyan natin. Tama rin. Ganyan yung live. Ayan. Ayan siya, nakuha niya. Asa na, ito i-subscribe mo siya. Ayan, para updated ka sa ano natin. Ayan, ganyan lang, ganyan. Paano mo na-search? Tingnan mo ha, tingnan mo yung mukha mo ha. Tingnan mo ha. Ayan, live po tayo ngayon. Nandito po sila, guys. Nakita mo, nakita mo. I-search mo, turo mo sa kanya. Para ma-subscribe niya. Wala ka YouTube? Hindi, may... Na-search niya, ikaw, na-search mo na. Wala akong YouTube. Ayun siya. I-like mo to, i-like mo. Pagka nag-upload ako, magno-notify sa'yo yan, lalabas sa'yo yan sa YouTube mo. Lagi mo siyang ilalike at saka iwa-watch mo siya. Ayan, nakuha mo na. Yan. Ito yung live oh. Nasa na? Na-subscribe mo. Magpa-password. Sign up ka pa. Sign up ka muna. Ayan guys, may nakilala tayong mga taga Sambuanga rito guys. Namamasyal sila guys. MJ, kumusta MJ? Asan ka ngayon? Oo, nasa ano ka ba? Dolomite ka? Nasa Dolomite ka? MJ, may galab shoutout sa'yo dyan. MJ, salamat. Okay. Pahinga ka lang dyan sa bahay. Pahinga ka lang dyan. Okay, salamat sa pagpasok sa live ko. Salamat. Hindi ka pa magla-live ngayon. Nandito ako ngayon sa City Hall. Sa may Cartilla. Ayan oh. Picture muna tayo, boss. Sige. Doon. Live to, sige mag-picture ka lang kasi naka-live tayo. Selfie pag may time.
dito ko yun. Ayun, sa kanya, sa kanya. Ayan o. Hello po. Hello. Ayan mga taga Zamboanga. Zamboanga na yun. City ba yun? Zamboanga City. Ayan guys. Ayan mga nakilala ko rito. Namamasyal sila. Galing pa silang Zamboanga. Trabaho. Ay, dalang pa kami tinapay, oh. Oo, nakita ko nga ngayon na kumakain. Hi guys. Kung maglalakad kayo, may tinapay, pwede magtulog. Oo, tama. Tama guys. Ayan. Salamat po. Okay. Salamat din. Ingat kayo guys, ingat. Ingat kayo. Ingat. Okay na, no? Nakasubscribe na, no? Salamat na. Ingat kayo. Uwi pa kayo doon. Okay na. Kaya po. Kaya po ba? Okay, ingat kayo ha. Okay po. Ay, mag-love shoutout kay Lime. Ay, mag-love shoutout kayo dyan, Lime. Maraming salamat, Lime. Thank you, Lime. Mag-love shoutout kayo dyan. Magandang umaga sa inyong lahat, guys. Ingat po kayo dyan kung saan man kayo. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, mga kababayan natin sa abroad, sa Filipino community, mag-love shoutout sa inyo dyan. Ayan, sa mga kapatid ko dyan kay Tatay Weng sa Pinoy Core TV. Mag-love shoutout sa inyo dyan, lahat. Ayan, thank you so much guys. Thank you. God bless you din. God bless you. God bless you all. Ingat kayo dyan kung saan man kayo. Ingat po kayo. Ayan. Thank you Lime. Thank you. Ingat din. Nandito tayo ngayon sa Manila City Hall sa Cartilla. Guys, sa Cartilla. Cartilla ng Katipunan guys, nandito tayo.
Ayan po guys, yun yung nakikita nyo guys, yun yung dancing fountain natin dito. Sa gabi, ang ganda po niya sa gabi. Umiilaw po siya. Ayan, sumasabay sa tugtog yung ating lights. Ayan, may lights po kasi yan, iba-ibang kulay yan. Ito, ang lakas ng speaker, may speaker yan, no? Ayan, speaker yan, dumadagong-dong yan, no? 6 yan, no? Ay, 8. Ayan guys, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Nandito po tayo ngayon sa Artilla ng Katipunan sa May City Hall. Ayan, Manila City Hall guys. Ayan, ay ginugunita po natin ang ating National Heroes Day. Ayan. Ayan guys. Ayan po guys yung kasaysayan ng ating mga katipunan. Artilla ng Katipunan guys.
Ayan, good morning mga kababayan. Good morning, good afternoon, good tanghali. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Magandang gabi, magandang umaga. Luzon, Visayas at Mindanao, mega love shoutout. At pati na rin sa abroad. Sa mga Pilipino community natin dyan, mga kababayan natin, mega love shoutout. Ayan po guys, nandito po tayo ngayon sa gilid na sa tapat ng ating Manila City Hall, dito po sa Kartilya ng Katipunan guys. Kartilya ng Katipunan guys. Ayan. Ayan po guys. Dito po tayo guys sa Kartilya ng Katipunan. Ayan, may galap shoutout sa inyong lahat dyan. May galap shoutout. Ayan, maraming salamat guys sa mga pumasok guys. Maraming salamat. Ayan, wala po tayo ngayon luto-luto. Nandito tayo ngayon sa Manila City Hall sa may Kartilya ng Katipunan. Ayan guys. Ayan po, ngayong araw na po na ito ay ginugunita po natin ang kasaysayan ng ating mga bayani. Ayan, ngayon po ay National Heroes Day. Ayan mga kababayan, National Heroes Day po ngayon. Kaya puntaan nandito ako sa ating mga bayani. Nandito po tayo sa Kartilya ng Katipunan, kung saan pinapakita ko sa inyo. Ayan po ang kasaysayan ng ating bansa. Ayan mga kababayan, maraming namamasyal dito guys. Nag-picture. Nag-picture sila guys. May mga bata. Maraming galap shoutout sa dyan, Lime ha. Ingat, ingat. MJ, magbablog ka ba ngayon? Magla-live ka ba ngayon? Okay. Pupunta ka ba sa Dolomite, MJ? Ayan, may mga nagpipicture, kumukuha ng picture guys. Tuloy-tuloy pa rin ang traffic. Konti na lang naman, hindi masyado kasi konting traffic lang kasi holiday tayo ngayon. Konti lang ang mga estudyante. Halos walang estudyante. Holiday. Ayan. Holiday lahat. Kaya konti lang ang sasakyan natin.
So guys, puntahan muna natin yung cafe. Ito yung ano, guys, Kartilya ng Katipunan. Yan. Yan, mababasa nyo dyan lahat ng mga kasaysayan natin guys. Hello. Ayan po guys, pupunta tayo dun sa Kartilya. Ay sa ayun, sa Kapitolyo. Kapitolyo. Ayan, Kapitolyo. Pupunta tayo dun sa ayan ang kapi. Ang ganda nito sa gabi guys. Hello. Okay, hawak ka sa ang haba ng ano nyo. Pero pinapakita dito. So, ang gamit dito ito, tapos yung pinto, yung 577. Yan guys, yung Kartilya ng Katipunan na yan guys. May nakasulat dyan yung kasaysayan ng ating bansa.
Nilapitan ko na yan kanina. Nilapitan ko na. Iya Jade, nilapitan ko na. Kanina, nilapitan ko na yan. Nasabi mo na ba? Nasabi mo na? Pakasabihin mo kay ano, kung gisingin mo kung ng ano, parang ano. Tapos tulog ulit siya. Ano, nabasa mo ba message ko? Iya Jade, nabasa mo message ko. Isabihan sila. Sige, sige. Tapos pagka nauna nila, tulog ulit sila. Tulog ulit siya. Kung sino lang ang pwede, si JR siguro. Madali makatulog yun si JR. Kasi hindi ka pa naman marunong yata eh. Buksan mo yung maliit na ano. Buksan mo yung maliit na cellphone. Punta ka sa Google. Oo, basta ano mo na lang kay JR, saglitin mo lang kay JR habang naka-live ako. Ipa-on mo yung ano, ipa-on mo yung dollar sign, ha? Nauna. Hello, good morning. Good morning, Mape, good morning. May kumusta ka dyan? Nandito tayo ngayon sa Kartilya ng Katipunan na ginugunita natin ang kasaysayan ng ating mga bayani. Ngayon po ay National Heroes Day. Ayan, nandito tayo sa Manila City Hall sa may Kartilya ng Katipunan, guys. May galab shoutout sa inyong lahat dyan, mga kababayan natin sa abroad. Luzon, Visayas at Mindanao, may galab shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. Pati na dyan sa Filipino community, dyan sa abroad, may galab shoutout, ingat kayo dyan. Ayan. Okay, ingat din po, Mape, Variety. Ayan, salamat sa pagpunta sa aking live. Ayan. Thank you, Mape. Thank you. May galab shoutout. Ayan, pupunta ulit tayo dun sa harapan, guys. Ayan, may galab shoutout sa inyong lahat dyan.
Hello girls. Pwede po ba kayo ma-videohan? Naka-live po tayo sa YouTube. Sa KBR TV. Kaya hihingi lang ako ng konting mensahe sa ating, di ba, National Heroes Day ngayon. Yes, ako. So, yun lang po. Ano masasabi nila sa... Tapos, pakilala kayo. May shoutout kayo. May live po tayo. Okay lang. Okay, live po tayo ngayon. Hello po. Ayan, live po tayo. Ay, dito tayo. Ayan, live po tayo ngayon dito sa Manila City Hall, kung saan meron tayong nakilalang tatlong magagandang dalaga. Ayan, sa Kartilya po tayo, sa Kartilya ng Katipunan. Ayan, ano masasabi nyo sa ating okasyon ngayon, National Heroes Days ngayon? Ano po masasabi nyo sa ating mga bayani? Feeling ko po dapat po natin i-celebrate po lagi po yung mga sacrifices po nila para po sa bansa natin. So for remembering na din po yung mga nagawa nila para sa bansa natin. Ayan, tama po. Actually, medyo nakakalungkot kasi pa National Heroes Day. So nag-expect ako na parang may mga celebration. So, pero baka mamaya pa naman. Actually, parang tapos na eh. Nung tapos na. 29 pa sinelebrate, nakita ko yung tarpaulin doon. Yun ay naman pala. Kaya nga nagtataka ako, dapat akala ko ngayon eh. Yung pala wala, kaya dito na lang ako kumukuha. Noong 29 pa pala. So, pwede pang makilala kayo? Pwede kayo magpakilala? Hello po, we're from our nursing students po from nursing. University of Perpetual Health. Yes Okay. po, I'm Angeli. I'm Krishna. I'm Nat. Ayan shout out kayo sa family nyo, kaibigan. Happy National Heroes Day everyone. Shout out sa Perpetua. Shout out sa group mates namin na wala dito. Ayan, sige lang, okay lang. Face reveal tayo. Ayan, para makita kayo. Hello po. Ayun, siyempre, kasama yan. No? Yes, our exposure. Ayan, sige lang, okay lang. Post lang kayo dyan. Ayan. Guys, punta na rin kayo dito. Yes, punta kayo. Wala pong masyadong tao. Ayan, promote natin yung ating magandang Nakakatuwa kasi nilinis na siya dati kasi Oo. super Bakit? good na talaga. Tinutulugan pa ng mga yan dyan, sa likod. Thanks to Mayor Iswa. Wow! Ayan, thank you. Okay. No? Bye, Ermenica! Okay, maraming salamat guys. Thank you for watching! Okay. Ingat po! Paki... Yan! Like and subscribe! KBR TV, guys. Ayan. Like and subscribe this video. Ayan, thank you guys. Thank you guys. Pa-support naman ako ha. Yes po. Teka, wala akong dalang yung tawag dito. Sticker, nakalimutan ko. Paki na lang po, picturean nyo na lang. KBR TV. Paki picturean na lang guys. Pa-support naman ako sa channel ko ha. Sige po. Maraming Yes, thank you po. salamat. Mga taga saan kayo? San Pedro po, sa Laguna. San Pedro, Laguna pa kayo ha. Ayan, taga San Ano Pedro. na po kami for activities po. May activity sa school. Opo. Ayan, maraming salamat ha. Pa-support naman guys ha. Yes po. Ayan, ganda naman pala ng mata ni mo. Ayan, ganda na. Parang mag-ano kayo, no? Kanina ko pa kayo pinagmamasdan doon. Gusto ko na kayong kuhanan doon eh. Kaso nag-uusap-usap kayo tungkol sa video. May gagawin kayong video, no? Flow. Ay, flow. Oo, sige, okay lang. Pasensya na sa abala ha. Tuloy nyo lang. Oo. Ayan. So, ano na lang po namin yung ano. Opo, para mapanood nyo rin. Oo, syempre. Oo, KBR TV ha. Yes, syempre po. Sige, huwag nyo kalimutan. Salamat din. Sama nyo na rin po yung anak ko dyan, yung John Rene. Ay, Rene Squirrel pala. Rene Squirrel po. Ayan. Maraming salamat. Thank you po. Ayan, pinicturean pa ako. Thank you. Syempre, para lalagay din ako. Thank you rin ha. Ingat kayo ha. Okay, bye-bye. Ayan guys, may ayan guys, may nakilala tayo mga taga Laguna na mga magagandang dalaga. Ayan. Ayan po, nakuha na natin ang statement about
guys. Kami kalab shoutout sa inyong lahat dyan. Again, nandito po tayo ngayon sa City Hall. Tapat ng City Hall kung saan nandito tayo sa may Cartilla. Cartilla ng Katipunan guys. Cartilla ng Katipunan. Ayan, dito. Nagtubusin ka ng araw na hindi sa kanila. Isa na po ako senior citizen. Pwede po pa makuha na kayo. Kung ikaw ang makatulong sa akin, tulong ka ng langit sa akin. Isa akong widow for 25 years, 6 ang anak. Tumayo mag-isa sa buhay. Nararamdaman ako ng bahay. Kumuha ako ng bidding ng pag-ibig acquired assets. 3 taon ko ba ang sinulungan? Lahat ng pawis at lugo ko. Binuhos ko sa bahay na ito, pinaganda ko, pina-renovate ko. Dahil mahirap pa ng bahay. Tapos 3 taon ako nagulong. Bigla na lang ako nakatanggap ng notice coming Bangko Singgan. Nasa kanila pala yung bahay. Naginuha ako sa meeting ng pag-ibig. Pumunta ako doon sa pag-ibig sa Bangko Singgan. At napatunayan na nagkamali sila. Humingi lang sila ng sorry. At i-refund lang nila yung tulong ko. Ganon na mga kadali. Tapos wala akong perang pambayad doon sa Bangko Singgan na halagang 275. Wala lockdown, wala na po akong trabaho. Kaya nakiusap ako, lalo na kay President Duterte. Balikan mo ako, i-respect mo ako. Pinilit ko lang, kinaya ko lang yung katawan ko kasi sa loob ng nakatanggap ako ng notice, wala na. Diabetic ako, ayun lang ilang beses na po ako sinubot ako ng blood. Ngayon naglakas loob ako. Dahil gusto ko na umuwi ng Negros para alagaan yung anak ko na may kapansanan. Tapos na po ako, senior citizen na po ako. Humingi ako ng tulong ng gobyerno. Dahil ang acquired asset pag-ibig, gobyerno din ito. At saka, inano lang nila ako, kinaya lang nila ako kasi takot silang magkaroon ng nego. Refund is not enough. Dahil yung bahay ko gusto ko nang ibenta, uuwi ako ng Negros para doon natin nila kasi marami na akong sakit na iniindang para hindi ako makatago. Ayan po guys, nananawagan po si nanay. Sa pusang senior citizen, nananawagan. Duterte, Ayan. saan ka man ngayon? Nabangi ko. Gusto ko nang mapauli ng Negros. Nandito po siya ngayon sa Manila City Hall sa tapat ng Cartilla. Hihingi siya ng tulong. Tulungan mo ako. Na makamit ko ang hustisya o katarungan sa ginawa sa pag-ibig acquired asset sa akin. Kapayos. Ito ako ngayon nakatayo. Pero nangangatok yung katawan ko. May sakit na po ako. Kung sino mang makatulong sa akin para na ninyong awa. Tulungan niyo ako. Makamit ko yung hustisya o katarungan sa ginawa ng pag-ibig acquired assets. Mr. President, nakita na tayo dati. Tulungan mo ako. Diba sabi mo, bago ka umalis, tulungan ang mga senior citizen.
at ibigay ang dapat karapat-dapat. Andito na po ako. Meron tayong media ngayon, may media tayo. Pwede kayo humingi ng tulong. Ayan, parating sila, baka sakali, ha? Para matulungan ako. Kasi ilang beses na ako naglakad, hindi pa rin. Sige po, Gusto sige ko po. talaga mag-ano. Sige po, para makatulong din tong social media para makita kayo. Kasi hirap na ako, kuya. May sakit ako ngayon nga eh. Dinala ko yan. Wala na din ako budget, wala na ako. Hirap. Yung mga anak ko hanggang ano lang po. Kain lang may ibigay nila, pero wala. Gusto ko na po makauwi. Sana ikaw yung nakaano sa akin. Dahil huwag ka matakot, totoo. Kumplito ako ng ebidensya. Kumplito ako ng papel. Sige po, Nay. Makakarating po yan kung may nanonood sa atin. May ano eh. Sabihin niyo lang kung saan kayo matatagpuan. Sabihin niyo Sa lang. ano po ako nakatira? Sa block, sa 4A Carissa, block 58, block 19. Ako po si Minerva Pilas. Sa ano, sa Ay, Jose con- del Monte, Bulacan po. May contact number po ba kayo? Yes po, mayroon po. Mayroon akong telephone number 099 770143 Ayan po, nananawagan po si nanay. Senior na po siya. May Na- sakit po ako, kuya. Diabetic na po ako. Opo, At saka oo. high blood. So, Dami na po ako kung sino man po ang nakakapanood, paki-share na lang po yung live natin para matulungan po si Totoo po, nanay. andyan po ako magpakulong. I want to set my life free. Gusto ko ng freedom. Kasi tapos na po ako sa loob ng 25 years. Nag-iisa akong tumayo sa buhay. Ngayon gusto ko nang umuwi dahil may anak ako, may kapansanan din. Gusto ko na siyang alagaan. Ayaw ko mamamatay na hindi ko makamit yung justisya ang katarungan sa ginawa sa akin ng pag-ibig acquired asset. Para silang scammer. Nagbiting sila ng bahay sa akin na hindi sa kanila pag may-ari ng Bangko Sentral. So please, kung sino mang nakarating, labi na yun kay Mr. President Duterte, please bakan mo ako, andito pa ako. Biktima ako ng acquired assets. Pag may ari din ito ng government. Ayan po guys, share lang po natin ang live. Humingi po si nanay ng tulong para Nagbiting sa sila ng kanyang bahay na hindi sa kanila. sa housing yata to, tungkol sa housing sa At saka, pag-ibig. ang ganda na ng bahay ko. Pinalakit ko to, nangarap ako. Tapos hindi ko maibibibenta dahil walang title. Kung sino mang makatulong sa akin. Sige po Nay, si-share po natin yung live mo para may makakita, makarating. Masalamat ako sa kuyo. Huwag kang mag-alala, kumplito ako ng papilis dyan. Opo ma'am, opo Nay, i-share po natin ang video para may ano Kasi kayo. biktima ako. Okay po. Kuya, sana matulungan ninyo ako. Totoo po ito. Namamatay na ako. May kumplito ako ng document. Nagtiting ang acquired asset sa akin. 3 taon po ako nagkulong. Pinaganda ko yung bahay. Dugo at pawis. Isa akong ina sa na anak. 25 years po ako buwino. Ngayon, hindi pala sa kanila ang bahay pag may-ari ng Bangko Sentral. At saka ang ano lang nila sa akin is maripan yung pera na hulog ko. Gano'n na lang kadali. Gusto ko nang umuwi ng Negros kasi marami na akong sakit. At may anak akong naghintay sa akin na may kapansanan. Hindi ko mabenta yung bahay ko dahil wala akong title. At ngayon, nakasale ko ito ng Bangko Sentral. Iniwan lang ako sa ere ng pag-ibig acquired assets. Nagingilang ng sorry dahil nagkamali na sila.
Ganun ba kadali? Ayan guys, dito po si nanay, humihingi siya ng tulong. Yung ano ko, Nanawagan siya kaya President Duterte na Bakit po ako? tulungan siya tungkol sa housing. Tulungan po ako makauwi ng Negros. Nahihirap na rin Shelter ako. po natin Marami ng akong guys. sakit. Sana sino makarinig sa akin. Tulungan ako na mabigyan ng justisya o katarungan. Hirap na rin ako. Hirap ako. Marami na ako pinagulap na sakit. Andito ako handang magpakulong. Kung ako ay makulong. Wala akong kasalanan. Kuya, pwede ba ninyo ako tulungan ninyo ako na makarating ito ni Mr. President. Ito ay totoo. Kompleto ako ng dokumento. GNM. Sige ma'am, makakarating po yan kung isi-share lang po natin. Sige, mo, sir. Malaking tulong yan sa akin. Tulong ka ng langit. Sige po, Dahil totoo po ako nagsabi ng totoo. marami pong makakakita nito. Baka nabigay mo naman yung informasyon. Makasakali tayo, Mamaya, babalik ako dito. Magkaulan ako kung kailangan. Hindi kuya ha. Sige na, salamat. Salamat din ha, pasensya na po ha. Oo. Nakadalawa kayo ha. Nabakawan mo yan na rin. Maya may dumating pa. No? Ayun, nakukuha na pa tayo. oh. Ata na ABS po. EBS yun? Ay, may kanina. GNN? Ay, hindi po yung isa po, GNN. Ano? GNM? GNN. Ay, magpupunta po. Kasama ko. O, what? Ay, Para bisa ko na. Biyahero TV, may kalansaran sa dyan, may Biyahero TV. Maraming salamat Biyahero TV sa pagbisita. Salamat. Balikan kita mamaya. Jakitan kita mamaya.
Pupunta tayo guys sa ilalim na ilalim. Ayun guys, nandito tayo sa underpass tayo. Tingnan natin yung ating mga design, mga gawa dito, mga pinagawa ni Yorme dito. Ayan. Oh, Binondo. Ayan guys, nasa ilalim po tayo. Nasa underpass po tayo. Ayan, napakaganda po dito.